Magandang hapon po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Inaanyayahan ko po kayo na sumali at makinig ng prayer rally namin tomorrow sa Kasadyaan Grounds, SRP, across New Star in Cebu City. Tungkol po ito sa transparency, accountability, peace, and unity ng ating bansa. Ang amin po magiging guest speaker ay wala pong iba kundi ang ating pinakamamahal na former President Rodrigo Roa Duterte and other speakers from Luzon, Visayas, and Mindanao. Again, kung malapit lang naman po kayo sa Cebu City, sana ay sumali po kayo because we are expecting around 20,000 to 30,000 participants by tomorrow evening at 7 o'clock. Magandang hapon po, Ma'am Sandra. Itong panawagan po ng mga Duterte diehard supporters sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte dito ngayon sa Cebu ay pangalawang bisis na ho ito nangyayari. Ito na ba ho ang sinasabi ni Pangulong Duterte na oras pag hindi tumigil ang mga kongresista sa People's Initiative ay magkakaroon pa po ng iba't ibang activities na kagaya nito sa buong Pilipinas. Opo. After this, ay iikot po ang aming grupo sa Luzon at iikutan po namin hanggang Metro Manila. Ang panawagan ko lang po sa ating mga kongresista, headed by Speaker Martin a.k.a. Tambaloslos Romualdez, ay kung pwede, maawa kayo sa taong bayan, lalo ang nasa laylayan. If you notice, we distributed a mirror challenge to the senators, to the members of the representatives in the House of Congress, sa executive branch, para nyo po makita sa salamin na ma-challenge po kayo. At the back of that mirror, mayroon po ng nakasulat galing sa mamayang Pilipino na sana po salaminan nyo ang sarili nyo para po sa next generation, sa inyong mga anak at magiging apo. Ito po ay panawagan po ng isang ina na ayaw natin na palitan ang saligang batas sa pamamaraan nyo ng mga congressmen. Huwag nyo kaming lolokohin na the only reason why you want this chacha and this People's Initiative, a.k.a. Politicians' Initiative, ay para lang sa economic development. Kasinungalingan yan. Yan po sa amin pagkakaintindi. Dahil po doon sa way ng pagpapirma nyo na ginamit nyo ang kaban ng bayan through DSWD, Dole, at saka DOH. At binigyan ng ilang kilong, 2 kilong bigas, 4 na sardinas, at 100 piso na ang pangatlong page in English ay pinapirma nyo na magkakaroon ng yun na nga ito, yung chacha na to. So, members of Congress, please, you will not be forever there. Wala po sing hanggang forever pagdating sa serbisyo publiko. Lalong-lalo na kayong mga politiko. Darating na darating ang panahon na mapapalitan din kayo. Speaker Martin Tambaloslos Romualdez, remember, bata ka pa kasi mas matanda ako sa'yo. Ang inyong tiyuhin na ama ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay ginamit for how many years, ilang dynasty ang ginawa niya para lang mag-cling into power. Anakala nyo walang katapusan, natapos din kayo. Pinalayas kayo sa Pilipinas through people power at instead dadalhin kayo sa paway, nadala kayo sa Hawaii. Sana huwag niyo na pong maulit ito. Huwag niyong lolokohin ang sambayan ng Pilipino dahil muklat na kaming mga Pilipino. Muklat na kami at mga intelihente na po. Kaya nga ang ginagamit nyo ay tinatago nyo itong Politicians Initiative dahil ang pinupuntahan nyo yung mga liblib na lugar na ang iba hindi marunong pang magsulat at magbasa. Basta lang mag-thumbmark at makapirma. Pag binigyan ng pag tinakot nyo na wala nang, mawawala sila sa tupad, mawawalan sila ng ayuda, siyempre manginginig ang mga yun, pero hindi nila naiintindihan kung ano yung kanilang pinirmihan. Kasi yung pangatlong pages nyo, ako maraming, kaya ko alam po yan, dahil marami ding nagsasubmit sa akin na mga barangay, mayors, mga LGUs na nagsumbong din sa akin. Remember that I am, still the President of the Whistleblowers Association of the Philippines. Wala man ako sa pwesto, pero po, tumutulong ako sa mga OFWs at sa mga mahihirap, sa mga mahihirap na inaabuso ng mga politiko. Sana po, Speaker Martin Tambaloslos Romualdez, tigilan mo na po. Tigilan nyo na yang inyong initiative. Kasi hindi po maniniwala ang taong bayan na yan ay para lang, again, I repeat, that's not for economic development. Kundi yan po ay pansarili nyong kapakanan. Dahil gusto mong maging Prime Minister na hindi dadaan ng boto ng eleksyon. Dahil kung eleksyon, hindi ka mananalo. Kahit senador, hindi ka mananalo. Hanggang dito ka lang. Kaya ka nananalo, kaya ka nandyan sa pwesto, uulitin ko. Dahil ang pagkampi sa inyo ni Vice President Sarah Duterte na naging unit team ng iyong pinsan na si Presidente Bongbong Marcos. Kaya ka nandyan. Binoto ka sa inyong distrito, 1st District of Leyte. Doon ka lang nanalo. Pero pagdating sa national, kulelat ka, nakikita mo sa survey, you're only 0.08 kung ikaw ay lumabang presidente. Kahit sa Senado, magsa senador, hindi ka pa rin lulusot. Kaya, binigyan ka ng poder ng Panginoon. It's a blessing from God na nakabalik ang inyong pamilya. Sana pag-igihin nyo. Huwag naman kayong magiging greedy sa posisyon. Because you have to think of the Filipino people. Mahalin nyo dapat ang mga Pilipino. Hindi lang sa mga oligarko, kundi ang dapat ang mahalin nyo yung mga sa laylayan. Yung mga walang-wala, dapat ang titingnan nyo. Take this as an example, na wala kayong puso. You have no compassion at all. May namatay na mga sundalo. Karumal-dumal ang naabutan ng pagkamatay nitong mga sundalo. Nagpadala ka ba ng wreath? O magsalita ka man lang kahit labas lang sa ilong mo na magsabi kayo sing condolence? Walang narinig ang sambayan ng Pilipino, both from you and from the President himself. Bakit kayo ngayon? Bakit kayo ganyan? Pero pag party, marami nang namamatay dito sa landslide, sa mga bagyo, pero ano? Andyan kayo, nagpa-party kayo. Hindi nyo maiwanan. Ano ba naman yan? Nakakalipad nga ang chopper papunta doon sa concert? Gaano lang ang 2 oras na mapuntahan nyo yung mga sundalong karumaldumal ang inabot. Sa mga doon sa Davao, hindi naman kayo bumaba doon. Nagpaikot-ikot lang ang chopper nyo. Is that the compassion that you will give to the Filipino people? That's not what we are expecting from you guys, from your family. Dahil alam nyo ang nangyari sa pamilya nyo. Isa-isa kayo sa buong mundo na binigyan ng Panginoon ng second chance. Pero anong ginagawa nyo ngayon? Pinahihirapan nyo. Ako, mayroon ako ng programa sa DWIZ. Kinurgur din ako doon. Wala naman akong ginagawang masama. It was a public service and you can review all the tapes kung ano ang ginawa ko, tumulong sa mga nangangailangan. Pero anong ginawa? Tinanggal ako ng DWIC because there was a call from higher ups. Come to think of it, dapat hindi nyo kami ginaganon. Oo, Duterte ako. Duterte kami. Pero hindi kami masamang tao na pag mayroon kami ng platform na idinadaan namin ang aming advokasya sa pagtulong sa mga mahihirap, ay pati yun gugurgurin nyo. But I will not stop. Mr. Speaker, I will never stop. Gagawa ko, I will continue my advocacy para makatulong ako ma-explika kung ano itong Politicians Initiative. Magbablog po ako in 2 weeks time. I will start my blogging kasi hindi ko wala kaming space sa mainstream media dahil masyado niyong hinahawakan sa ilong at sa leeg. Ito ay hindi na ito kung ano pa kundi martial law. Martial law na itong ginagawa nyo. At tatandaan nyo po, ang miyembro po ng DDS ay readyng magpakamatay para sa aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte, na siya lang ang aming nakita na may puso at totoo ang sinasalita pagdating sa serbisyo publiko. Hindi kagaya nyo, mangangako kayo ng 20 pesos per kilo ng bigas. Diyan lang, sirang-sira na kayo. Ano? Naipababa nyo ba kahit 35 man lang? Hanggang ngayon, 62 pa rin. Sa amin sa probinsya, 65 pesos per kilo. Ang isang construction workers na nag-earn lang ng 350, saan pupunta yan? 3 times a day kakain. So, 3 kilos na yun. So, 62 times 3, ano nyo? Diba? Magkasya kaya ang 350 na kinikita ng isang construction workers? Tapos, idinadanggal nyo ang ayuda na hindi naman yan galing sa bulsa nyo. Huwag kayong magmamayabang. It's not coming from your pocket. Galing yan sa pondo ng gobyerno. At ang gobyerno ay para sa sambayan ng Pilipino. Hindi ang gobyerno para sa mga bulsa nyo, mga congressman. So, pasensyahan nyo ako na magsasalita dahil masama na talaga ang pakiramdam ko. Dahil nakikita ko from the laylayan kung paano magtiis ang mga Pilipino. Kayo, masarap ang mga buhay nyo dyan. Pero, hindi nyo alam kung paano ginagawa ng isang pamilyadong construction worker or a farmer na gawin ang 1 kilong bigas pagkasyahin sa 7 miyembro ng pamilya sa buong araw. Tapos, gaganyan ninyo, lolokohin nyo pa for a mere 100 pesos, ayuda na sinasabi nyo, tatanggalin nyo. Bakit? Sino ka ba na magtatanggal ng ayuda? That's not coming from you. Kahit ang sinisweldo nyo ay galing sa amin na mga taxpayer. Ako, taxpayer ako. So, I'm contributing an amount for your salary. Sana naman, ayusin nyo itong iniisip nyong tsa-tsa. Tigilan nyo na yan. Ayan, nagsasabi, yung constitutional framework natin na si Justice Davide, si Chairman Monsod, Anong sinasabi? Here din nyo pa fully accumulated yung 1987 Constitution. Bakit kayo nagmamadali? Bakit naririnig namin nakakuha na kayo ng 20% ng signatures? Ba't kayo nagmamadali? Nagmamadali ba kayo? Dahil kung may lumabas, by July or August may lumabas na hindi katanging video, ay magkakagulo ang buong Pilipinas. At palagay ko naman, ang ating mga military magkakaroon na ng pag-iisip, malilinawan ang kanilang mga mata at pag-iisip. Nakampihan ang bawat isang Pilipino at kayo'y iwanan. Yun lang po. Salamat at may God bless our country, our beloved Philippines. Huwag nyo na po kaming pahirapan. Salamat. Ano naman po ang inyong komento sa nakaraang prayer rally sa Davao ni Pangulong Duterte? Meron siyang matinding pasabog na ang presidente umano ng Republika ng Pilipinas ay bangag noon, bangag pa rin ngayon at tinawag pa po niyang adik. Well, matagal na po namin yan naririnig. Ever since na gusto niya, actually, gustong-gusto na ng First Lady noon, ni Lisa Araneta Marcos, na during Duterte's time, gusto niyang ipalagay as Agriculture Secretary si PBBM. Pero hindi po tinanggap ng ating mahal na Pangulo noon. At naririnig niyo naman sa mga interviews ni PRRD na hindi niya gusto na magkaroon ng isang adik o bangag na Cabinet Secretary sa kanyang kabinete o miyembro ng kanyang kabinete. So, mayroon tayong kasabihan, kung walang usok, walang apoy. So, nakikita ko rin na dumadami ang mga drugs natin, ang mumura na ng mga droga ngayon. Marami ding nagkukwento sa akin dyan sa Pasay na noon, nakakalakad sila bawat simula sa kanto papasok ng kanilang iskineta. Pero ngayon hindi. Nagtatricycle sila dahil sa sobrang adik na naman ng ating bansa. Nagpapakilala lang kung anong klaseng pamunuan meron tayo. Hindi ako nagsasabi, I'm just trying to echo the words of the former president, that President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. is an addict at bangag na presidente. Inuulit ko lang yun. It's not coming from me. I'm just echoing it na baka nakalimutan ng ating mga kapwa Pilipino na hindi magsasalita si Tatay Digong ng ganyan. Remember na presidente siya and he has all the intelligence in the whole country na dumarating sa kanya. Ang nasasaktan ko lang kay Senator Imee. Senator Imee, inamin mo, di ba, nagdadasal ka dahil nakapaikot ng demonyo ang kapatid mo sa palasyo. Alam mo na bangag ang kapatid mo. Bakit mo pa pinayagan na kunin si VP Sarah Duterte na maging ka-teammate ng iyong kapatid, na alam mo palang kapatid mo nalulung din sa pagbabawal ng gamot. Hindi mo din dapat yan ginawa. Kaya, akala mo maraming nagmamahal sa'yo? Hindi. Maraming taga Davao na buisit sa'yo dahil kinalkaran mo pa si Vice President Sara na sumabay sa pamilya mo. Sana ikaw na lang ang tumakbo. Hindi mo na pinatakbo itong kapatid mo. Dahil noon pa pala hindi man kayo in good terms ng sister-in-law mo. Ni hindi ka pa pala nakakapasok doon sa headquarters. Ang hindi maganda sa'yo, pinilit mo na maging presidente ang kapatid mo. Pero alam mo, in your heart and in your soul, na ang kapatid mo ay nasa, sabi nga ng Presidente Duterte, ay bangag. So, yun lang po. Again, huwag nating kalimutan yung salita ni Pangulong Duterte. Yan ay dapat isaalang-alang ng bawat isang Pilipino. Dahil kung may bangag tayong Pangulo, di bangag din ang ikot ng mundo natin dito sa ating Pilipinas. Ayon po kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, dapat umano magpa-drug test si PBBM, hinamon ni Tatay Digong, sabay ho sila sa Lunita. Pero wala pong response ang Pangulo. Ano po ang inyong opinion dito? Well, yung pagkasilensyo niya dyan, sinabi ni Pangulong Duterte, challenge ka po na magpa-drug test ka. Para once and for all, PBBM, alam kong mabait ka po. Mabait ka, kaya nga ang namamahala sa ating bansa ay hindi naman talaga ikaw dahil sa sobra mong pagkamabait. Inaasa mo sa dalawang, alam mo na yun kung sino. So, bakit hindi po kayo magsabay ni Presidente Duterte magpa-drug test? Para once and for all, makita ng buong bansa kung sino talagang nagsisinungaling sa'yo. Si Duterte ba ang nagsisinungaling o ikaw? Kailangang masave mo ang sarili mo dyan. Go have a drug testing with President Duterte para malaman ng buong bayan kung sino ang tama at mali, sino ang sinungaling o hindi. At para din sa kapanganan naming mga Pilipino na di kami mag-iisip na ang aming presidente ay isang bangag. Yun lang po. Take the challenge of President Duterte para once and for all mabalik ang aming pagkabudol sa iyo. Marami dyan mga marites na ako daw ay tatakbo. Hindi ako tatakbo. Ako ay tutulong laang. Ako ay operada na sa likod. May spinal operation kaya ako. Kaya kung minsan nakikita ako naka-wheelchair ako sa airport. So, ako ay magiging boses lang ng mga mahihirap at mga nangangailangan ng tulong ng like the OFWs. Because I can fully relate to the OFW because I has been or I was been an overseas Filipino worker. Kaya alam ko ang puso ng isang OFW. Alam ko din kung paano magtiis ang OFW sa labas para lang makabigay, makapagpadala ng pera sa kanilang mga pamilya. Yan po ay kaligayahan ko ng tumulong sa mga nangangailangan in my own little way. So again, ikinaklaro ko na hindi si Sandra Cam nagnangaw-ngaw because Sandra Cam wants to run. No, I will not run anymore. Napilitan lang akong tumakbo nun because kailangan ako. Pero wala po akong pera na igagastos at hindi na kaya ng health ko. Ako po ay kung kailangan akong tumulong sa mga walang-wala, na may mga problema, mga nakukulong, na I can also relate because nakulong ako sa kasong wala, hindi ko ginawa, kaya nga na-acquit kaming mag-ina. Ang aking buhay, binigyan ako ng second life ng Panginoon at ito ay inaalay ko na magserbisyo sa mga nangangailangan. Sa aking mga supporters at sa sambayan ng Pilipino, alam nyo naman po ako, ang Sandra Cam ay hindi nagsasalita na hindi dokumentado. Hindi nagbubukas ng bibig kung wala akong ebidensya. Please, follow me in 2 weeks time. I will start blogging dahil wala nga kaming lugar sa mainstream media na kahit ang paggawa kong programa, once a week na nga lang yun, ay para lang sa totoong serbisyo publiko. Pero ginurgur ako. Sinunod ako kay Attorney Trixie Angeles. So, hindi naman ako masama ang loob kay Chairman Ed Kabangon kasi naintindihan ko na negosyo yon. So, ako, ang mukha ko ay Duterte talaga. So, kailangan talaga gurgurin sa kanyang channel. Pero, pakiantabayanan nyo lang po that in 2 weeks time, lalabas po ang Sandra Cam sa vlogging at para lang po ito sa ating serbisyong totoo na kahit hindi ako nakaupo sa gobyerno, kaya kong tumulong sa lahat ng magagawa ko. Yun lang po.